po guys, yung patungo sa cave. Nag-iwas! Nag-iwas ka, Jeramot. Tara guys, sumimplang daw yung isang kasama natin dyan sa baba. Kailangan nila ng rescue. Pinantot niya yung paganyan, no? What happened? Yeah. Itayo natin. Na-overpower. Nagsakit yung ukol ko, okay na lang. Napak niya yung puno, napak. Yeah! Wow. Aray. Oh. Masakit cara. Watch me, Nenay. Fuck. Iba yung dinaanan mo, sir, ah. Iba yung dinaan mo, oh. Makita yung dinaanan ng gulong, napaikot doon tapos sumimplang na doon. Nagsakit yung ukol ko. Sir Drip, patulong. Tapos nagsisinbang ko na eh. Binagkasta din motor yan. Pakasta na eh. Okay na nga. Nagsakit yung ukol ko karot. Okay na. Kinamsat niya yung puno. Nana. Sakit. Nana. Nagsakit ato yung ukol ko. Okay na. Nasugat pa yata ka, tingay. Na. Nasugat. Okay. Aja ba ba? Willy? Uy. Reverse revolution. Bali, ito na po guys yung mga kaganapan po natin sa mga oras nito. Pahinga muna mga guys. Asan yung mga motor nyo? Nauna na.
Hoy! Hoy! Huwag mong sabihin, huwag mong sabihin. Ito na yun eh. Ano, balik? Balik. O, sige. Second time around. Uy! Op! Help! Oh no, kaya pa? Kaya pa? Dito na naman sa parking ko. Help! Help! Hindi yan magtatapon yung gasolina? Siguro. Yup na lang. Yan. Bakit nga? Iba yung dinaanan mo. Ha? Iba yung nadaanan mo. Mikot dito. Oo. Hop, hop. Tama na, tama na, tama na. Kala ko basic. Oh, nalipit na to yun. Nagadugami natin nagto ni. Pagkuha kami, pag-iwas. Nakita ni Juan Clark nagkatanin. Sano, idurong talangan. Di ba? Adoy. Nandito na kami guys sa pinaka summit. Ayan po, nandito na po kami sa unang stage. Ngayon, didiretso na kami sa ikalawang yugto. Sa mismong main cave. Ayan po, bali.
5 lang po kaming dumiretso dito. Ang maganda dito, malamig. Hello. Yan. Mga tropang Urdaneta. Malamig dito. Bali 5 lang kami guys na nakapunta dito. Okay. Uy. Nagwili mga kaibigan. Ate makapatid ko atin. Mali ato balbaliok man naman. Finally guys, dito na po kami sa may cave. Kakapagod. Grabe. Tara, babalik tayo. Grabe ang pawis. Nabayag nga may cut. Sabay ah. Kuha, ito ni. Kita yung nakakagat. Sinipit na jubo mo. Ano po yung mga rock formation? Nya kayo ato. Tas lakas ti aji ag trending ni Lapnisan, Labanos. Agarwood. Ada mo nagluto dito eh. Datatay. Asok ko lang. Ay. Miss buwan ng sap ng ano. Nabasang. Sudi ko nag
Dati nga niya, ito nagkukusan. Ay, kuwan. Di na ka na dyan. Anibong. Anibong. Nagnato. Bali, inaayos. Kasi walang brake sa harap. Dito po tayo sa mga rock formation. Ayan po. Bihira pong marating ng motor dito. Pasukin natin yung pinaka main cave. Actually, may daming mga bato guys. Ang lalaki. Oh. Parang building na ang mga batong yan, no. Awan sir. Di man naman. Nawala ko yung Ryan. Nawawala-wala naman siya. Nawawala. Sige lang. Saan? Pero ito yung hinanap mo ko. Yan po mga guys. Punta na tayo sa Lemon. cave. Ito po. Pasukin natin guys. Ito yung bagong discovery daw. Dati na to. Sige, pasukin nyo. Diyan man, kita man dyan. Nalipit ka, rumar ka dyan bangir. Wow. Po, napakalamig po ng hangin na sumasalubong sa amin. Galing po sa baba. Punta po tayo doon sa ilalim ng kuweba. Oops, dali. Medyo matarik. Lord, Yan. nasa kailaliman na ba kami na impyerno? Oh, may mga butas dito. Ano kayang butas tong mga to? Tignan mo, may mga siliksik siya masita dyan. Baka may ginto rito ah. Mga lihim ni Golden Buddha. Doon may gold bar. Tara po doon sa baba. Atin pong tuklasin ang kaalaman at ang siyensya. Maganda po to. Ano bang anaconda dito? Sometimes. Yan, kumusta po dito sa cave, sir? Ganda naman. Pwede. Meron pang Dito sa kabila, tatagos din dun sa unang unit. picturean din kita. Kita nga, awan ditan. Kuhanan. No, bali, nagtaka muli ko yung to. Ah! Nagnan may kiniwa eh. May zaman nila no kaya.